mahalaga yung Facebook sa panahon ngayon. Dahil dito malalaman natin mga news everyday, magiging updated tayo. Tsaka ito na rin yung magiging way para makipag-communicate tayo sa loved ones natin. Kasi ginagamit ang Facebook bilang online strategy gaya ng pag-endorse ng mga products, advertisements, na-update ka sa mga news in pangyayari hindi lang dito sa loob ng bansa, pati sa labas ng bansa. Kasi di ba millennials na tayo? Kung dati uso, text, calls, and mga mails, ngayon kasi nakakontak mo yung mga tao through means of Facebook, nasa malayo man or malapit. Mga pamatanda, bata, or kahit anong age mo, pwede kang gumamit ng Facebook. So, applicable talaga siya. Yung Facebook kasi malaking tulong dahil sa atin, sa pang-araw-araw. Kasi minsan sa Facebook, may mga ino-offers na pwede mong i-visit yung website nila para mahanap mo yung trabahong hinahanap mo. Kasi nagagamit yung Facebook as communication sa mga news or yung mga trending na bagay na nakakadagdag sa kaalaman natin. Open to public siya. Kaya anytime or anyday masisearch mo yung taong gusto mong hanapin. Kaya importante yung Facebook sa community ngayon kasi number one na ginagamit siya ng mga tao ngayon para sa field ng communication and awareness sa public. Yun na po.